hello guys, this is Anna Gray and welcome back po sa ating channel. So, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating channel, so please click subscribe button below at pakiclick na rin po yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga vlogs and videos. So, maraming salamat guys!